everyone, welcome back to my channel. So for today's vlog, as you can see on my background, na meron tayong mga chocolates, mga wafer with chocolate, and pareho with chocolate. So for today's vlog, gagawa tayo ng candy cake kasi my son is celebrating his second birthday on the 24th. So ito yung mga kakailanganin natin. Tara! So these are the materials that we're going to need. Meron tayong ruler, pencil, scissors, cutter, glue stick, glue gun. Tapos itong pencil, ruler, cutter, and the scissors. Ginamit ko siya para makabuo tayo ng pattern natin na gagawin nating candy cake. So, eto, gawa lang siya sa karton. Karton na ginamit nung nag-grocery ako. Tapos, kinat ko lang siya. Sinukat ko muna yung mga gagamitin ilalagay dito para at least sakto yung sukat. So, same with this. Dun sa pinakatuktok niya. Bali, 2 layer ang gagawin natin. So, meron din tayo ditong base. Pero ito gagawin kong circle din mamaya. So, these are the materials that we're going to need. At tara, samahan nyo kung gumawa ng candy cake na ang theme niya is construction theme, construction theme or engineering theme. So, let's go!
Hello! So, I'm done with my candy cake. So, ito na yung ginawa ko. Pakita ko lang sa inyo. So, lahat to kinabit ko using glue gun. Tapos, ito, yung ginawa kong topper na pinakita ko sa inyo dati. Tapos, ito binila ko for 150. Tapos, at the same time, nilagyan ko siya ng chocolate coins din dito, ng gold coins. Tapos, parang ma-effect siya na nabubuhos. Tapos, ito yung iba pang nabubuhos. So, and aside from that pala, dito, hindi ko na siya nilagyan ng masyadong maraming design. Ang ginamit ko yung sticker na ginamit ko rin dun sa box, sa transparent box na ginawa ko. Para at least may design naman siya dito na part. Hindi naman yan mahuhulog kahit ibaliktad mo. Kasi talaga nakadikit siya using glue gun. So, that's all for today. At ito na nga yung candy cake. My first ever candy cake. Tapos may susunod pa akong gagawin, which is unicorn theme naman. So watch out for that video. So that ends my video. If you're new to my channel, please hit the subscribe button below and turn on the notification bell for post notification. So I'll see you again next time. Thank you. Bye bye.